So ayun, magbabanana boat ang mga kids. Ayan. Dalawa pa daw, Dad. Dalawa pa? Dalawa pa daw! Hindi, sabi niya pwede raw yung isa. Lalo sa speedboat. Oh, ayan. Kasama ako. Palit kayo dito ka. Dito ka. Dito. Okay. Pag lumiko sa kanan, baling sa kanan. Ay, kaway kayo, kaway! Yeah! Marunong ka lumangoy, Tris? Alright, game! Sir, punta lang po dito sa sandal po ka dyan para... Yan. Kapit na buti ha! Ayan na,
Pwede daw ba tumalon agad?